Nag-shading ba? Hello guys, so welcome back to our voiceover vlog. So karon nga vlog guys kay a little bit different no. So dili ni siya usually sa mga vlogs ako sa mga no, so a little bit different guys. Kaya wala ako rin siya pakita ninyo ang mga update, mga life update, new look. So but before that guys, so, I would like to say thank you sa mga nag-support katong mga previous vlogs nako about katong hiking o katong skimboarding guys. So thank you so much kay nadyo yung mga tao nga nalingaw. Excuse me. Wish ang dili man kay to siya usual nga lingaw good, but at the same time nalingaw tato no kay it's because of this pandemic. So lain po kayo sige tagbukbok ug magbugot no, so magpa-apekto sa atong kuan kabaw na kita ka unsay mga panghitabo no. So muna gini siya yung gipaabot guys. So muna siya guys, so nagpa-color ko diri sa Carly Banding Parlor. So ang Carly Banding is located at Sitio Tayong, Barangay Gibongan, Baril, Cebu. So for inquiries, just PM or text their information no, ako ibutan sa description box. Almost a year na pud bitaw tong nagpa-last po ko gipainani color no. So muna siya guys, so karon balik na pud ta. Actually guys, so second day na rin ako dari no, kay pagkatong paghapon kay wala mo tunahuman ang bleaching kay grabe mo jud kay nag-oras ka ng mga live no, kay parang nindot jud ang resulta ba para ma-achieve jud kung say dapat ma-achieve. Kunya ang bleaching guys kay ma-feel mo nga sakit gid siya kay kuanan magod ka ng patyo ng imong buhok ba. So muna siya ma-bleach, so isog man ang chemical sa bleach. So muna siya guys, so mag-wait pa ko pila ka hours, almost 2 hours man siguro na nga usag ibanlawan kay para ma-achieve jud ang color nga angay i-color sa ako ano. So muna siya guys, so muna na siya ang bleach. So medyo nasamad gid akong ulo og agtang kay tungod sa bleach nga isog jud kay ang bleach bitaw. Earth guys, so after 2 hours so nabanlawan na gid siya no. Kay grabe na jud kay nakasakit na, so nabanlawan na jud na siya guys. So muna siya gibanlawan anya mana. So after na kay koloran dayon og final nga color kung unsa jud dapat nga ma-color no. So actually wa ko ba kung unsa jud color ni Kuya Carly Banding nga sa akong buhok no. Kay siya rin mabut-buot kung unsa jud angay sa ako bitang mapamati no. So share jud ka ano guys, so muna siya gibloweran din. So muna siya ang result no after sa bleaching sa imong hair, di ba? Nakuan pa ilang blower kay tungod sa buhok nako. Guys, see, so paabot ta sa next color. Hi guys, what's up? Dito na naman po tayo sa ating kalapuhan. Gumagawa lang po tayo na kakaibang kulay. Eksperimento! Di ba kanuwag mong Carl. So muna siya guys, so after sa blower, so muna siya ang first color. Bleach pa na. Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Feel with the emotion, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. Earth guys, so while waiting no, so as you can see sa akong ulo guys kay normal din siya nga magkasamad no, kay tungod sa bleach. So karon kay gibutangan na siya final nga color, nalimot ko unsay color to. Basta butangan na siya final color. So wala niyo nakita sa video kay wala jud ko naka-video tong grabe ri kasakit no, nga mura na jud ko mabuang sa kasakit pa magtutuod sa kasakit niya. Kay tungod man good guys kay nag-bleach man na imong buhok, so open pores ang imong scalp. So that's why nga mohapdos ko siya. So basta ma-applyan siya og another color. Di ba? Earth guys, so wala na akong ipakita ninyo no. Sa pagwaswas bitaw kay wala na ako nalimot na jud ko unsa ang buhaton kay katong grabe na jud kapdos bitaw. So so gibliwera na siya guys. So na siya color. So unsa gid color, basta nalimot ko sa color, faded man siguro tawag nga color nga medyo fade siya no nga pagka-color. So mo siya, correct me if I'm wrong, ambot lang unsa ba na siya nga color. Gibliwera na lang Kuya Carly Banding kay
para manindot po siya no. So sa ako na feel na kay grabe na jud kasakit bitaw. Grabe na jud bitaw na kasakit kay manakaanan ako sa akong kagalingon nga di na ko mausab jud. Di na jud ko mausab. Siya. Di ba? Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Feel with emotion, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet spice. Made a love potion for you. So managi siya guys no. So manato siya. So ko video kay gadadali ko. So daghang salamat kay Carly Banding no sa kanunay nga pagkuan sa kong buhok. Alright guys, so timing jud kay no nga naabot akong budol sa Shopee. so naabot na siya guys. So naabot na siya kay ako na siyang gi-order pag last week man siguro to, basta na-order ko ani kay tungod kanang lagi ko nga nakoy blower sa buhok. Tunod to siya yan. Plano po ko na pa hair color pito. So as you can see sa akong agtang guys kay kanang nagawan siya kanang siya nag-peel off pito kay normal na siya na kay tungod sa bleaching bitaw. So buto siya ang ganoon. So muna siya naabot na dyan ako budol sa Shopee. So muna siya yung blower niya. Ang nakapait pag yun. Ang color pag yun kay pink. Kaya siya mini tawag na yung mini blower man siya guys. So medyo kaya ang bati pa yung color, bati pa yung pink. Akong gi-order kay blue. Oh shit, may Shopee yan. So ito i-try. Dito ay. So muna siya guys. So din na to ikuan. Ako rin ipakita ninyo. Parang pakita ninyo ba? Alright guys, so after no, so mga pila ka days, mga 5 days siguro, so nagpa-vet me sa akong iro, so tanawa guys. So dagan king salamat Barili Veterinary Services kay nanagod in town diri sa Barili ang mga vet clinic, di na may matog mga lagyo pa. Thank you. And that's it guys, I hope na nag-enjoy na po sa paglantaw sa kong video karon, and kita-kits soon, keep safe, and this is Kian Mahinay, sayang par lang.